Shoebox. Filosofi siya. Pinaugan siya sinallahu ta'ala pagkapilosofi niya yato. May nakpaisap siya yato. Dihilan siya sinallahu ta'ala pinaugan hambuk malaikat yato. Tuba-tuba-tu. Law niya uno ini na piyara kay mo sintuhan. Into bato-bato yan baksa marayaw. Balihala marayaw. Na unuhon ko into bato-bato ini. Na into bato-bato yan law niya. Bang uno-unoin maangan-angan mo mahina, mamawjud, maaun. Sa malawa in bato-bato yan. Yatawa na isat siya. Filosofi na isabin piyang luwak niya. Nalaw niya bunal kau. Sababin siya yato bang kau magbiskas iban siya, ikaw kakaroon niya. Dihat tumanin tawamin nakalando yung pagkapilosofi niya. Subay siya sa dyan kakaroon iban akaroon. Nasabab yan, biya niya iudyo-udyo dahil namin parkala ito. Kitaon takunuklong niya bang bunal. Di siya magkaagat habato-bato yato bang bunal. Batin ini piyarasin Tuhan kako. Na kitaon ta, bato, abarakat simbato, biara marisin Tuhan kako ini saing kanya langog di magkarat bang mana kulong ni tubuhan da tainga impya ngayon niya nalawa imbato di mo buin tainga ang kautabaran niya katan di mo aray mata paupak katan ito nabukon na indakbos tao indakbos niya miuha siya magturit tulong niya bunal kao. Na yung problema ni Risa, kita nilang niya magkakuha ba eh. Kublaanin tao. Ayaw hindi kublaanin tao rugay, mga kampong ko ini, anak ko ini, kublaan ka ako. Narito hiyang kau na siya, duwara kumanin bato. Na tao niya, nagkahagab na siya rito. Long niya bunal. So naglag siya sin solution bangono. Long niya, pagkabato ini nahinang sa babiyahay niya ko. So solution imakapdihil solution kanini amurin bato ini. Naday na barakat simbato piara sintuan kako bang man malawa da intay nga kimwa timubu abaran ko nalawa intay nga kataan sambil dua taingan niya nara. Wairon na taingan niya na isap. Nabukon na ragbus po kung biya siya mga planet na bangkwa. Sabay na sambil dua taingan ini nara. Kaya lupahan niya habuka niya ito. Naambok na kumanin bato-bato. Nalong niya habarakat. Simbato-bato ini piara tong sintuhan marikako. Ano bang man ikabalik dahin dua tainga ko. Nagbalik in dua tainga niya biya kainatak na. In dua into bato-bato. Doon halom siliman niya nalawa kata. Unin hati makawa pangadyan sa rito. Wala niya kaya hampitan in paksa piaratong sintuhan kani. Biya dating Quran. Piaratong sintuhan kay mo. Kako, kanya, kato. Bang mo'y niri hampitan ning karayawan. Malugi na kao. Biya dating paksa piaratong sintuhan kay mo. Mig sa jakaw ni. Atawa mig sa jeng Quran. Sabing Quran ini tumtumun na to. Mig na siya. Apabila paaununin kiyama ing Quran. Di tumatong ing kiyama adun niya bang iripeng Quran. Sambil ada kata, paihun sintuhan mo na. Na ada kalamiging Quran atau wakitain mig, bang tasya wala kiampitan lupas in paksa. Arta dakula piaratong sintuhan ka atau halom sing Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.